Magandang araw po katropa. Papunta na po tayo sa trabaho natin. Di ako nakapag-upload ng video katropa kahapon. Sira kasi yung cellphone ko, nabasag yung LCD, nalaglag sa motor ko, kaya hindi ako nakapag-upload. Dating gawi katropa, pahinga na naman tayo sa ilalim ng puno ng kahoy. Ayan ang puno, nasa tabing highway po tayo. Gawain ng mga merchandiser, trabaho, pahinga, yan lang, napakasimple lang. Maya maya ulit bante na tayo, work na tayo ulit. Inom muna tayo ng soft drinks katropa. Lamig tayo magputi. Katropa, shoutout sa kasama natin si KG. Kung sino ang gustong magpa-shoutout, comment lang sa baba. Shoutout sa iyo KG. Ito naman, pahinga naman tayo. Ito talaga buhay ng merchandiser. Trabaho, pahinga. At shoutout sa tropang TNT. At sa kasamaan ko, shoutout. Shoutout sa inyong lahat, mega shoutout sa lahat ng kasamaan. Tropang TNT, shoutout. Ayun guys, tapos na tayong nagpahinga. Bakbakan na naman ulit. So ayun guys, naka-uwi na po ako galing sa trabaho. Una napakita kasi nalubat ako kanina. Naglalagay na lang po ako ng fertilizer sa mga pananim ko.
Pitas tayo ng sitaw, katropa. Ang ulam mamayang gabi. Gawing sitaw na adobo. Adobong sitaw mamaya. Ito. Gawin to nating adobong sitaw. Yan ang ulamin natin mamaya, katropa. Sitaw at talbos ng kamote. Kape tayo, katropa. Malamig kasi panahon, umuulan. Kape muna tayo. Mainit na kape sa malamig na panahon. Sarap ng kape basta kay umuulan, malamig. Shoutout sa mga katropa ko. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like. I-click mo na rin ang button bell para lagi kang ma-notify sa aking mga bagong video. Salamat sa pagtanaw o amping mong tanan.